Let's go. Okay. Wait, sakto naman yun. Hindi ba? Oo, lapit kayo ito, no? Ingin sila mga istambay mo, dilira ba mapita? Sama na magkaroon, nagkakakanta, bawal na sa mga problema. Dilira nila ay ang kalipay, kanta-kanta na sa pananiyan. Pero sige lang, ayawan lang kamay, kagalipay ng mga istambay. Iba pa'y nabuhin, is kumay. Iluminom ko na buhok tanuay, sarap kami magtagay-tagay. Magpaabot yung nagis mo naman, nabuhin is tambay. Sa mga chicks kami kibiyay-biyay, sa kinikanan sinalikway, pinamay sa amo maranggaw. Apan kami dilig man tag-away, kay kami pupuntan man sa gamay. Ang amo lang nga kami maribay, kung makapay ang mga kalaan. Maupinang pinabulis ng pay, wala yung pili ang taluay. Kinsaon man wala mang dimutay, kay nag-iisa nami kang tambay. Di ba man kinabuhi istambay, hinuminom ko na buong taluay. Sana po kami magtagay-tagay, magpaabot yung na-chicks mo naman. Kinabuhin is tambay, sa chicks kami kiniyay-biyay, sa kinikanan sinalipay, o kinamay sa amo maranggan. Hangatay.